So, ayun na nga. Welcome to my video blog kung saan ikakwento ko ang mga CBT and NMC experience ko. Kung ano ang mga nangyari, mga lumabas, at kung ano man ang mga maaari nyo expect sa araw ng exam. Bago ang lahat, pag-usapan muna natin kung ano ang NMC CBT. Ito ay isa sa mga exams na kailangan bago ka makapag-apply ng trabaho as a nurse sa UK. Para mas maintindihan nyo tungkol sa CBT, mas maganda siguro mapanood nyo muna ang video ni Nurse Even tungkol sa CBT kung paano ito i-book, kasi yun lang din yung sinundan kong tutorial para mabook yung CBT ko. To be honest, magulo kasi yung sagot ni Google. Mas maiintindihan ko pa talaga yung instructions ni Nurse Even. Bibigyan ko kayo ng ilang time para panoorin muna ang video niya. At balikan nyo na lang ako. Okay lang din naman kung huwag nyo na akong balikan, mga hindot. Okay, assuming na napanood nyo na ang video ni Nurse Even, kwento ko na ang mga nangyari. Pagkapas ako ng mga credentials ko, naghintay pa ako ng confirmation. Matagal talaga bago ako nabigyan ng confirmation para mag-exam. Mga 2 months siguro ako naghintay. Siguro dahil pandemic o baka tadhana. Ewan ko ba? Parang nag-process ako nito mga September pero November na naging available yung para makapag-schedule ako ng exam ko. Sa examination venue, marami-rami ka rin naman pagpipilian. Pinili ko yun sa Makati site ng Pearson VUE. Kaka-exam ko lang na November 24. Ang oras ng exam ko mga 8 AM, pero dahil taga-Bulacan ako, 12 AM lang gising na ako, tapos 3 AM umalis na ako ng bahay. Pagdating ko ng Quezon Avenue, sumakay ako ng MRT at bumaba ng Buendia Station. Sabi kasi ng friend ko, doon ang pinakamalapit na makakapag-grab ako papunta doon sa exam area. Akala ko makapag-review ako sa daan, pero syempre, wala na pumasok sa isip ko noon. Shoutout din sa katabi ko na alin na may kausap sa phone, madaling araw, pero ang sweet nila. Ate, sana magtagal kayo. Nakarating ako ng Buendia Station mga 5 AM na noon. Bumaba ako ng MRT station. Di ko in-expect na ang kitid lang pala ng sidewalk. Halos katabi ko yung mga dumadaan sa EDSA na sasakyan. Parang di ata ako mapipick up ng grab dun. Diyos ko, pakalain ng nilakad ko. Naglakad pa ako habang buhay na umiiwas sa mga sasakyan at saka mga nagbabike. Finally, nakarating ako sa kanto ng Kalayaan Avenue. May BDO dun, tapos dun na lang ako nagpa-pick up. After ko na pick up, nadaan na namin yung Buendia Station. Pwede pala akong bumaba dun sa kabilang side. Dun sa kabilang side may mga fast food. Ang talino ko talaga. Nagbigay ako ng tip kay Kuya Grab. Ako madating, saka para good karma na rin siguro para dagdag chance pumasa. Dumating ako sa bidding ng Makati around 6 AM. Sabi ng guard sa akin, hindi raw nila ako mapapapasok until 8 AM kasi wala pa raw tao sa taas. So naghanap muna ako ng makakainan. At sakto naman may mini-stop dun sa baba ng building. Dun muna ako kumain. Daming ibang lahi na bumibili, promise, mga United Nations sa Makati. Hindi ko alam, kumain ako ng chicken nila. Alam nyo ba, nakakatuwa sa mga mini-stop. Pag bumili ka, yung chicken nila, iniinit nila pag may bumili. Tapos malaki, crunchy, tapos mainit yung kanin na nakalagay sa steamer. Pero hindi ganito yung mini-stop na nakainan ko. Sabi ko, okay lang, kalmahan mo lang, focus ka na lang sa exam mo. May 2 oras ka pa para magbasa-basa. Nung sisimulan ko na magbasa, nagpatugtog naman sila ng Tagalog na Christmas song na ubod lakas na parang pampadis yung leveling. So, naglaro na lang ako ng ML habang naghihintay. Nakatatlong defeat din ako bago mag 8 AM. So, nakapasok na ako, may kasama akong babae nag-i-exam din. At wag pala kayong maniwala doon sa ibang vlog na nagsasabi na mag-jacket kayo kasi malamig. Kasi yung experience namin hindi talaga malamig, medyo mainit. O talagang kabado lang kami kaya mainit yung pakiramdam. Pagdating doon, parang Squid Game, kailangan mo i-surrender lahat ng gamit mo. Bawal lang kahit anong items, tapos bibigyan ka lang nila ng assigned number. Pinaka nakakakaba yung paghihintay. O nga pala, yung ID mo gaya ng password at iba pa, kailangan di-expired. Merong isang babae na hindi raw nakapag-asikaso ng ID pero gusto niya talaga mag-exam. Bukod pa dun, wala rin siyang dalang proof of vaccination card. Nagwawala siya dun sa front desk. Pinipilit niya yung staff ng Pearson na pa-examinin siya. Sabi niya, hindi raw kasi nakapag-asikaso dahil pandemic, hindi niya na-asikaso. Sabi niya, nagbayad na siya.
Pero kasi dapat na mag-reset ka ng exam, hindi same day. Kasi mapo-forfeit yung binayad mo sa exam. In-escort siya palabas, tapos hindi na namin siya nakita ulit. Pagdating sa loob ng exam room, malamig na. May mga gamit sa desk provided nila ang marker for computations at may earplugs din para hindi ka maingayan sa mga ibang nag-i-exam. Ako naman si Tanga, mga 5 minutes pa ako nakaupo doon at nakatunga nga. Hindi ko alam na pagpasok ko, pwede na pala mag-start. Buti na lang nilapitan ako ng isang examiner, tapos tinanong niya, "Sir, anong ginagawa mo? Kanina pa po start." Sa exam, lumabas naman lahat ng inaral ko. Mga 200 items ata yun, tapos 20 items doon yung computation. Buti na lang may katrabaho ko, si Sir Drew. Shoutout sa'yo, Sir Drew. Thank you. Nireview niya ako sa mga computations ng drugs, UKM computations, saka iba pa. Salamat talaga, sir. May calculator app din naman dun sa mismong app, sa mismong exam. Kaya di ka naman magmamanual computations. Yung mga nursing questions naman, ang ginamit kong reviewers yung Fundamentals of Nursing, yung The Notebook, mga UK guidelines, kasi different yung protocols nila doon. Maraming reviewers online. Reviewin mo lahat ng pwede mong reviewin kasi di natin sure kung anong pwedeng lumabas talaga. Hindi sobrang hirap ng exam, pero hindi rin sobrang dali. May mga tanong na pag-iisipan mo talaga. Matagal-tagal din yung exam, parang 2 hours din ako doon. Tapos wala kang ibang maririnig. Focus talaga lahat sa exam nila. Natapos ko yung exam before lunch. Maraming naulit tao sa labas. Mga next batch siguro yung mga yun. Sinabihan ako ni ma'am ng Pearson na balikan na lang yung results ko within the day. Sobrang nakakaba maghintay ng results. Nakuha ko yung results ko mga after 3 hours. Bumalik ako. Pero yung official daw magre-reflect sa NMC account ko after 3 business days. Luckily, pasado naman, inabot nila yung certificate na may nakalagay na pass. Dapat part 1 at saka part 2 nakalagay pass. Ganon. So, yun nga. Yun pang hinihintay nyo, i-book nyo na yung exam. Kayang-kaya nyo yan. Ako ang bopis, nakapasay. Ikaw pa ba? Basta mag-aral ka lang mabuti. Sana may natutunan kayo sa vlog ko at nabawasan yung anxieties nyo tungkol dun sa exam. Till next